sa konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipanghaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Kunching, a short comedy film. Madirusing! Pagkabto kita kan malaan sang pagpariban, barato na tiga aro, mo pa iya talaga magriban. Bangin naman ang kabuwas lang ako ang riban. Diri madirusing, kan malabas yung buki, malaan sa nagkuhan, riban, mo pa talaga ang resulta. Tag 500 lang aro. Sige, kaya may damak dibintahan ka ng tuba. Ipapariban. A few moments later. Maupay, manahansang. Kani manahansang din. Ano kunot aton, manakunching. Agi manahansang, mapariban doon ta kami ni madirusing ha imo. Hinuanit ako unahon ha iyo duha. Dirusing ani manahansang kay halabay iya buhok. Sige, ako anit unaha. Upay naman nga maupay resulta. Kailangan mahusay ako, mahusay. Wala problema, Rusing. Ikadiani ang bayad, kaya mapapalit akong crimson. Anong din hinga salon? Baga nahuuna man it pagbayad. Kailangan nga sa madirusing kay amo iton. A few moments later. Ani ningin buhukin, baga nagpipik ilman ini. Tulong na nga medisina tak ubos. Lugi akin ni lugi. Kailangan nga sa insan, kaginbaydan ka na. Upaya naman rin pagriban, nga diri ka mahimaul-ul. A few moments later. Ay, tapos nag-iap mag-reband. Mahusay na ako madikunching, mahusay. Oo, mahusay ka, mahusay. Agi maruray ginilalo ha akipirto, maruruyag haat. A few moments later. Magandang dilag, puso kong nahalina. Wala nang ibang madikunching. Madirusing mo na din nga tawag. Madikunching. Ang dalag to yung mapaog. Ayaw tayo madirusing. Abri na at putan, abrihi. Madikunching. Gidaw. Ano nga akong kuhan buhok resulta? Ginsyampuan ko man lang kanina. Kahuman pagmaraa mo na ini. Baga nagsipit. Baga naglampaso. Baga tuhayan naghatag nga kuhan kwarta. 500 pagod. Ganan kuhan tadto. Bintahan to ba? Tapos ang kuhan resultan buhok amo ini. Baga na yung kuhan. Narmidol. Nga mapaog ka. Uli nga kagudman. Uli nga. Kano mo pagshampuyan yung buhok na ginriband. Itya na. Magabaga na ito't siphead. Magabaga na ito't lampaso. Kipit na ito, kipiti. Paog ka muna huyo ako. Asya imat nga mga panriban. Ni amulog na nagbinta.